Isa ka bang katulad ko na small YouTuber or meron ka na bang YouTube account or YouTube channel pero hindi pa verify dahil hindi mo alam kung ano yung tamang way ng pag-verify ng iyong YouTube account? Well guys, sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba yung tamang proseso sa pag-verify ng iyong YouTube account. Pero bago ang lahat guys, magpapakilala muna ako sa inyo. Hi, kumusta? I'm Grace Actoy and welcome to my YouTube channel. At kung baguhan ka pa dito, nag-a-upload nga po pala ako ng mga daily vlogs ko at mga tutorial na katulad nito. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos na ina-upload ko. Bakit nga ba kailangang naka-verify ang ating YouTube account? Una guys is para makapag-upload tayo ng mga videos na longer than 15 minutes. At ang pangalawa ay para makapaglagay tayo ng mga customized thumbnail sa video na ina-upload natin sa ating mga channel. At ang pangatlo, para malaman na rin ni YouTube na hindi po tayo isang robot. So guys, hindi na natin ito patatagalin pa at simulan na natin ang tutorial na ito dahil baka mag-back out pa kayo dyan. So, punta na po tayo sa Google Chrome guys. And i-click lang natin. But before we start guys, i-landscape ko lang muna tong phone ko para mas clear siyang tingnan. So, ganyan. And then, i-type natin dito, youtube.com. Ayan na siya guys. I-go na lang natin. And then, i-click natin itong profile picture natin sa itaas sa bandang right side. Profile picture ng YouTube channel natin. Ito siya guys. And, i-click natin ang Creator Studio. So, pag naka-landscape ang phone nyo guys, makikita nyo agad ang sign of settings. Ito siya. Pero pag hindi siya naka-landscape, ito yung makikita nyo guys. Ayan. Nandito sa pinaka-ibaba ang sign of settings. So, pag naka-landscape siya, madali nyo siyang mahanap. So, i-click natin ang settings guys. And then, i-click natin ang channel. And, i-click natin ang feature eligibility. So, scroll natin pataas. And, i-click natin ang eligible. So, kapag na-verify na yung account nyo guys, makakapag-upload na kayo ng videos na longer than 15 minutes. Then, makapaglagay na kayo ng customized thumbnail sa inyong mga videos. Then, makapag-live streaming. And then, Apple Content ID claims. So, i-click natin itong verify phone number. And, i-click natin itong just once, guys. So, ito yung makikita nyo, guys. Phone verification step 1 of 2. Verifying your phone number lets you access additional features on YouTube and help us make sure that you're a real YouTube creator, not a robot. Isa din sa pinaka-importante, guys, na ma-verify yung YouTube account natin is para malaman din ni YouTube na hindi po tayo robot. Then, how should we deliver the verification code to you? Text me the verification code or call me with an automated voice message. So, for me guys, ang pipiliin ko ay text me the verification code. Kasi mas clear siya para sa akin compare sa voice message lang. So, ito yung i-click ko guys. Text me the verification code. And then, select your country. So, kung nasa Pinas kayo guys, syempre ang pipiliin nyo, ang ilalagay nyo is Philippines.
Hanapin natin ang Philippines. So, ayan. And then, i-type nyo yung number nyo dito. So, kung ano yung nakikita nyo pagka-type ng number dito, guys, ganun din yung gawin nyo. Like, for example, ganito. 0912 333 space 333. Ganyan. So, example lang po ito, guys, ha. Hindi ito yung number ko kasi wala akong extra number. Mahirap kasi dito kumuha or makabili ng SIM card. Kailangan naka-register sa pangalan ng amo. And then, after nyo ma-type yung number nyo, guys, i-click nyo itong get code. And then, doon nyo i-send yung code mo sa number na nilagay mo dito. And after mong ma-receive yung code mo, guys, i-attach mo na siya. And after nyo may lagay yung code, ito na yung makikita nyo. At may nakalagay pa dyan na pwede na kayong makapag-download ng mga videos na longer than 15 minutes. At pwede na rin kayong makapaglagay ng customized thumbnail sa mga videos na ina-upload nyo. So, yun lang po, guys. Yun lang po yung way or tamang proseso sa pag-verify ng inyong YouTube account. At sana may natutunan kayo at kung nagustuhan nyo itong video na ito, please don't forget to like and comments and also click the subscribe button and don't forget to hit the notification bell for more upcoming videos. Bye guys! See you to my next vlog.